Hello guys! Welcome back sa ating channel. Ito pa rin ang Pinoy Online Eskwela at kinukuha pa rin natin ang basic sa paggamit ng Adobe Photoshop. So ang topic natin ngayon ay tungkol sa paggamit ng Pentool sa tracing. Okay? So simulan na natin. Open lang tayo ng image guys. Siguro ang i-open nating image ay yung sasakyan na lang na ito. Zoom nyo lang. Ayan. So, same lang. Kailangan mo lang ng starting anchor point. Click. 1. Then, yung 2, click and hold ka sa left ng mouse mo. Okay? 1. Click and hold. Idadrag lang natin. Okay? So, wag yung bibitawan, no? Isa. Ayan. Isang pitik lang. Yung pangalawa mo, i-hold mo lang at idadrag mo. Then, kokontrolin mo yung kurba nung path. Okay? Pwede mo namang i-adjust yung handle. And hindi ko po binibitawan yung mouse. Ayan. So, okay na siya. Then, yung handle kasi na to, yan yung susundan nung next path mo. Okay? So, kailangan puputulin mo yung handle na to. Kasi kapag hindi mo pinutol at nagsimula ka na agad dito, ayan, kung mapapansin, kumukurba. Diba? Kasi sinusundan niya yung mahabang handle natin. Ando ko lang. Ang gagawin mo, puputulin mo dapat ito. So, hold Alt. Click mo lang yung gitna. Ito. Click. So, yan. Putol. Diba? Ulitin ko lang. Click and kurba. Ayan. Click and kurba. Hold control. Adjust ko lang pataas. Tapos ito ay ikurba ko lang. Magdagdag tayo. Isa. Hold control. Then drag. Ayun. Isa pa. Click. Oops. Putol tayo dito. Putol. Putol. Ayan. Nag-hold lang ako ng control para lumabas yung handle. Diba? Ayan o. Nag-hold ako ng control. Lalabas yung handle. Then, yung handle na to, yan yung susundan ng next path mo. Kailangan natin putulin. Hold Alt. Tutok. Kailangan yung pentool mo may angle doon sa ibaba. Click. Ayan, putol. Ulitin natin. Click and hold. Drag natin para makurba. Ayan. Space bar. Click. Hindi siya masyadong kurba. Ibaba natin to. Okay na yan. Click and drag. Ayan. Click and drag. Ayan. Hold Alt. Putol. Then, close. Ganun lang. Diba? So, ulitin natin. Try natin sa area na to. 1. Click and drag yung pangalawa. Pwede kang magputol. Hold Alt, putol. Click and drag. Oops, sorry. Balikan ko na lang. Hold na lang ako ng control. Nag-zoom out lang ako. Ayan.
Then ito, ibababa ko na lang. Naka-hold lang ako sa control mga ma'am. Para i-adjust yung ating path. Diba? So, putol yung handle. Bitaw. Bitaw. Click and drag. Siguro isagad ko na to dito. Click and drag. Oops, sorry. Handle muna. Hold Alt, then click nyo lang yung dulo na yon. Mapuputol na yan. Putol. Click and drag. Hold Alt, putol. Click and drag. Hold Alt kung gusto mong magputol. Ayan, close ko lang. Diba? So, ganun lang tayo nagpe-pentool, guys. Kailangan lang ma-memorize mo kung kailan ka dapat mag-hold ng control, kung kailan ka dapat magpuputol ng handle, 'di ba? Alt ang ginagamit natin kapag nagpuputol tayo ng handle. So, kung hindi pa naman kaya yon, pwede naman yung 1, 2, gitna, hold control, kurba. 'Di ba? Pwede naman po yun. So, guys, yung pen tool, ito po yung pinaka magandang tool kapag nagte-trace tayo ng images. Okay? Walang-wala ito o walang-wala si polygonal lasso tool pagdating kay pen tool. Kasi si pen tool merong kurba. Diba? So, ganun lang kapag meron ka ng selection, na-trace mo na yung images, right-click ka lang, tapos make selection kung gusto mong applyan ng effect or gusto mong tanggalin yung image na yan. Okay? So, tatandaan lang, ang pagpe-pen tool, hindi po ganito. Okay? Hindi po ganyan ang pagpe-pen tool natin. Kung ganito ka gagamit ng pen tool, gumamit ka na lang po ng polygonal lasso tool kasi hindi po ganito yung paggamit ng pen tool. Okay? So, delete ko lang yung path. So, subukan naman natin yung pen tool pagdating sa portrait. Open lang ako ng image. Control O. Ayan. Open tayo ng image. Siguro yung image na lang ay ito. Okay, so zoom ko lang. Zoom natin. I-trace natin yung muka nung lalaking ito. So, click. Unahin na lang natin dito. Zoom natin, no? Click. Ayan. Isa, dalawa, gitna. Hold control. Then drag. Space bar. Click. Gitna. Hold control, kurba. Click. Gitna, hold control, kurba. Oops, sorry. Nawala. Dagdag. Gitna, hit control, kurba. Yung mga area na buhok, kuhanin na lang natin sa refine edges. No? So, trace lang muna natin yung ulo nito. Gitna. Ayan. Or, same lang nung ginawa natin kanina. Click and hold. Pwede rin po yan. Ayan. Click and hold, kurba. Hold Alt. So, nakaabang lang yung daliri mo dyan sa Alt. Click and drag. Putol. Hold Alt. Click and drag. Hold Alt, putol. Click and drag. Hold Alt, putol. Click and drag. Hold Alt, putol. So, paulit-ulit lang po yan. Nakaabang lang yung siguro hinlalaki mo dyan sa Alt kung kailan ka magpuputol.
Ayan o, di ba? So, close nyo lang yung path. Close nyo lang. Ayan. Hold Alt. Hold Alt kapag magpuputol. Click and drag. Hold Alt. Diba? So guys, hindi porket na close na natin yung path, hindi nyo na po pwedeng malagyan ng path uli yan. So po pwede mo pa namang i-reactive yung path na yan. Hold ka lang ng control. Okay? Hold ka lang ng control. Click mo lang yung path. Ayan, po pwede mo na ulit madagdagan. Diba? Or po pwede mong i-move yung mga anchor point na yan. Okay? Mag-hold ka lang ng control, then yung mga anchor point na yan, pwede mo na ulit ma-move. So, right-click, make selection, feather radius 1, okay ko lang. Then, pwede na natin yan i-move sa ibang document. So, gumawa lang ako ng ibang document, i-move ko tong image natin dito sa document na to. Okay? So, maraming po pwedeng paggamitan yung simpleng ulo na ito. Diba? So, yun lang muna guys. So, bilang suporta, subscribe na lang kayo sa channel natin para kung sakaling mag-a-upload kami ng mga bagong videos is updated naman kayo. So, yun lang. Salamat.